Hello, good morning. So, nandito ako ngayon saan ba ako? Check natin kung ano ito. 36th floor K sa Orchard. So, ngayon pala, nag-offer kami ng unit renovation from retiling, electrical, aircon installation, plumbing, kitchen, rainswood installation. Mostly nagta-tiles kami, nagtatanggal at nagkakabit. So sa plumbing, check natin yung plumbing. Renovated siya, nag-study kami ng kasama to, yung table niya. Then sa crystal installation here, repainting and also itong unit nga pala na to ay kami ang nag-repainting ito for almost 1 to 2 days. Depende sa sa gamit. Kasi minsan sa gamit, para maiwasan yung mga mancha, is tinatakpan namin yan ng mga karton, dyaryo, para hindi siya madumitan. So, ito ay 2 bedrooms and 2 toilets din. Ito merong sariling toilet. Ito meron siyang sariling toilet. Ito yung master bedroom. Check natin yung unit. Here. Nice. Ganda. So meron na rin heater dito. Nag-install din kami ng heater, multi-point. So meron na siyang umiinit siya dito sa toilet, lavatory, faucet, and sa shower. Sa shower niya meron na rin heater. Multi-point means hindi lang siya dito, kundi meron din siya dito sa lavatory, faucet. And they also installed lavatory bowl and toilet bowl. So lahat na sa plumbing works, toilet bidet. If you are looking to begin your whole home remodel, here's the general order of operations. Planning and design. Rebuilding and framing of your unit indoor. HVAC air conditioning unit installation.